they are working in a different setting. They are bringing their work at home to the point that they cannot easily draw the line between the personal life and their professional life. Yun yung nagkakos ng stress. Marami sa ating mga manggagawa ang naghahanap buhay mula sa kanilang mga tahanan. Ito ang tinatawag na work from home. Ano nga ba ang epekto ng pandemic sa ating mga manggagawa? Tulad ninyo, tulad nating lahat. Muli po sasabahan tayo ng ating psychology professor, Professor Rommel Agbayani. Sige, Prof, pag-usapan nga natin yung ating mga sarili, kasama na tayo dito. Kasi last time, pinag-usapan natin yung epekto o impact nitong pandemya sa ating mga estudyante at sa mga magulang. Kumusta naman tayo na mga nagtatrabaho sa ating mga tahanan, yung tinatawag na work from home? O kundi man yung iba na pinabalik sa kanilang mga trabaho, sa kanilang mga opisina o sa kanilang mga worksite. Alam mo, Susan Kay, sa isang studies ulit, no? Yung mga nag-work at home na nasa executive level, yung mga managerial na positions, sila yung talagang mostly affected dito sa work at home setting. Kasi dahil sa kanilang bigat na responsibility, yung kanilang drive, you know, to work, yung passion nila to perform more, to produce more, naging productive nga naman talaga sila. Accordingly, tumaas ang productivity ng mga workers nowadays. Pero yung kaakibat, no, na ng stress. At the same time, they are claiming na how I wish that I could still work on site. Kasi nga daw yung challenge there is again how to draw the line between the personal life, personal time and their professional time. Katulad nga na sinabi ninyo, Professor Rommel, mas challenging ito sa mga executives, sa mga managers. Hindi katulad doon sa mga nasasakupan lamang nila. Ama, Susan Kay, yan yung naging findings, no? Kasi nga, kung noon hindi virtual, ay iba yung drive nga nila. They really need to perform, they really need to, you know, to work double time, you know. Because that's their responsibility, no? Is they have a bigger responsibility. At actually, kahit naman hindi pandemic, Susan Kay, correlated kasi yan, di ba? The higher the positions that, or the higher the responsibility that you have, you know, sabi nga nila, greater power comes greater responsibility, di ba? And that responsibility is of course correlated doon sa higher salary, pero yun naman ay corresponding naman sa, you know, sa bigger stress. I mean, yung stress level mataas naman. So if that was true, noong physical ang offices, then they need to perform still, no? They need to maintain that attitude, you know, that drive to work, to produce more, to perform more. Yan. Kaya lang sabi nga natin ay they are working in a different setting. They are bringing their work at home to the point that they cannot easily draw the line between the personal life and their professional life. Yun yung nagkakos ng stress. Bakit, Professor Rommel, napabalita nga, marahil hindi naman sa Pilipinas, sa ibang dagat, nung pinababalik na sila sa kanilang mga trabaho, ayaw na nila. Mas gusto nila na work from home at kung hindi, ay magre-resign na lamang anya sila. At yan, again, ang nagiging isa sa mga adjustments, no? Halimbawa, galing ka ng city life, nagpunta ka ng probinsya, di ba? You have more time nga naman with the family, pero yung work mo, kumusta? Hindi kaya dahil sa itong pandemic na ipaunawa sa tao o na-realize ng tao kung ano yung mas mahalaga, naroon yung pwede pala silang mabuhay ng ganun na lamang, umalis ng city, pumunta ng probinsya, at doon ay sinasabing pwede ng simpleng buhay at hindi na kailangan na magbalik pa sa city life. Ika nga, hindi ba? Or naging pro-family pa yung mas marami sa mga manggagawang ito. Yun nga yung nakitang resulta, ano, na I can work naman pala while spending more time with my family. Kaya sabi natin tumaas yung productivity level at the same time, sabi natin they can now, you know, do the things that they cannot do, no, no, pre-pandemic. Social adjustments kasama yan, no? Tsaka lalo doon nga sasabi ko sa organizational adjustments, no, sa industrial and organizational setting na example ko from city life, nagpunta ng province, ay na-explore niya yung mga bagay na hindi pa niya na-explore before. Yung nga, spending more time with the family while doing my work here remotely. Oy, katulad po ninyo, hindi ba nasa probinsya ka ngayon? Tama, Susan Kay, no? Pero from my personal situation right now, nakaka-distract nga naman talaga. Ako personally, unlike in the city, I'm living alone. Ngayon na ako sa probinsya ako, we are living in one house with my younger brother and one younger sister. May anak yung aking younger brother. Parang yung level of distraction ko ay mas mataas. Kaya there are times that I go to the store of my brother when I can feel that I'm at work. Kasi may office table siya doon. That's where I can stay. And then, totoo, nakikita ko yung difference. May sense of focus ako sa trabaho ko kesa sa bahay. Siyempre, may mga advantages naman, may mga disadvantages, itong tinatawag na working from home. Pero, kailangan pa rin i-balance yan, hindi ba? Sa kabuhayan. Ano ba talaga yung epekto? Dahil may mga trabaho na kailangan talagang dun sila sa mga trabaho, papasok, at hindi po pwedeng sa bahay. Kaya nga, if we are talking about adjustments, no? Ayan, proseso ito. Proseso ito, hindi siya overnight na nangyari. At take note, ha, we have to adjust in different aspects, personally, emotionally, you know, socially, organizationally, where you are working, no? Kailangan yun. May mga differences yan, eh. Pero at the end of the day, no? Kailangan nating ma-maintain yung personal adjustments natin. At kasama sa personal adjustments is learn when to take a break. Learn to take away 50 minutes from your daily routine. Halimbawa, why not take a 15-minute walk? Kasi work setting mo na yung bahay mo, so what shall you do? Are you going to stay there na lang sa loob ng bahay mo? Why don't you take, you know, something that would separate you from your work? No? Yun yung mga palagi naming ini-encourage sa mga workers sa bahay. No? Do something, no, that makes them, that will take a break. No? Personally, Susan Kay, di ba? While I'm here in my home town, no? I do biking, and then you know what? Yesterday, no, that was significant because yesterday is the first time that I was able to explore yung other parts ng aking barangay where I was born and raised. Can you imagine that? In my 4 decades, no, more than 4 decades sa mundong ito, kahapon ko lang na explore yung ibang parts ng aking barangay. Barangay lang yan, Susan Kay. And then, pagkatapos ko nun, ang sarap ng pakiramdam pala. Na you had to explore out there para lang again, mag-take a break ka mula dun sa daily routine mo. Well, that's a part of the personal adjustments. Sa palagay mo ba, Professor Rommel, kung sakali na matapos na nga itong pandemya at babalik sa normal yung buhay ng tao, mananatili ang working from home o work from home? Again, in the school setting, Susan Kay, iyan yung nakikita na direction. No? Actually, even before the pandemic, meron nang nag-set up ng flexible learning. There are days that you go to school, there are days that you can stay at home. O hindi kaya dahil para maiwasan yung traffic, yung matinding pagbuhol-buhol ng traffic lalo na dito sa Metro Manila. Another factor kasi is we all know that the generation now, no, yung mga millennials kung tawagin, are now visual learners. So there are topics, for example, or learning outcomes na mas ma-maximize nila yung learning potential nila if it's being done, visually, like sa net, no? Yung mga learning apps dyan, the professor can help them to be stimulated to learn, no? Pag laboratory naman, then nothing is better pa rin kapag physical laboratory, no? Like sa school namin ngayon, yung mga courses na may mga medical courses na may mga kailangan mag-laboratory, they were allowed to go in few days before this lockdown. Mga medical technology, mga nursing, they are going to school na. In few days kaya lang nag-lockdown ulit. Ayun yung nakikita ngayon na maging direction, no? Ang sinasabi ninyo, maaaring magpatuloy na itong pagtatrabaho sa loob ng mga tahanan kung kinakailangang hindi na sila bumalik sa kanilang mga opisina o sa kanilang mga workplace. And ito na rin yung maaasahan dahil mukhang mas marami din yung may gusto na magtrabaho sa bahay. Yung productivity level talaga ay tumaas, no, dahil because of these options, no, because of this flexibility, no. So I was talking earlier from the school perspective, no. Pero sa mga workers naman, sa mga office setting, nangyayari naman na din yan, di ba, in the past na halimbawa kapag IT professional ka that you can work at home, now it's pandemic, it's everything is virtual. Di nagiging na speed up nila, lalo na lang na cement yung option na yan to work from home. Na pwedeng-pwede naman pala talaga. May tip ka ba? May gusto kang sabihin, payo sa ating mga workers, sa ating labor force na nananatiling nagtatrabaho sa kanilang mga bahay para maging mas positibo pa sila sa kabila nga ng negatibong mga kalagayan o sitwasyon ng daigdig? Ang palagi naming ine-emphasize, no, my dear fellow workers, no, work on site man kayo or work at home, this is the time that you really need to take care of your mental health, your emotional health, yung well-being mo talaga. Oo. Because you are still, living in these challenging times, no? Kasi kung yun mismo ang nag-suffer, no, yung ating emotional well-being, na we did not learn how to set the boundary, especially for those working at home. If we do not learn to set the boundary, kahit mentally man lang, between your personal life and then your professional life, mas prone tayo sa stress. And if we are prone to stress, then we are in the fertile ground, to have some emotional issues. And if you cannot perform emotionally, maapektuhan yung ating work performance, no? There's like a domino effect, no? And please do not allow unnecessary things to disrupt your sleeping pattern. Na sana enough na yung 1 year last year na kung na-disrupt man yung ating sleeping pattern, yung ating eating pattern last year, sana naman nag-adjust na po tayo. Na kung noon ay wala na, parang you're going nowhere, walang direction na yung sleeping pattern mo last year, sana tapos na yun at ngayon ay embracing the reality, sana ibalik natin. kung ano yung ating nakakapagpalusog sa atin mentally, emotionally, and psychologically. Thank you very much, Professor Rommel Agbayani. Mga kaibigan ng ating psychology professor, very timely po na mga tip at mga payo ng ating profesor kung paano tayo mananatiling balanse habang tayo po ay nagtatrabaho sa ating mga bahay sa mga panahon na ito ng pandemya. Mahigit 24 na taon nang naglilingkod sa ating mga OFW at kanilang mga kamag-anak saan man sa mundo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtitiwala at suporta sa Bantay OCW Foundation. Patuloy po tayong magtulong-tulong upang mas marami pa tayong matulungan. Follow us on YouTube, Facebook, and Twitter. Mula sa inquirer.net, Inquirer Television, at Radio Inquirer Online, sincerely yours, Susan Kay.